Hello po sa inyong lahat. Welcome sa aking channel, lalong-lalo na sa mga bago pa lang dyan. Hello po sa inyo. So, sa video ko ngayon guys ay i-share ko sa inyo itong gamot na palagi kong pinapainom sa anak ko every time na meron siyang ubo at sipon. Kasi hindi lang basta yung ubo yung nadadala, pati din yung sipon nadadala na din, nasasama na din. So, simula nung nalaman ko itong gamot na to guys at nagandahan ako sa kanya kasi nga talagang umipek or hiyang siya sa anak ko kasi kapag pinapainom ko nito mga 2 to 3 days lang nawawala na yung kanyang unti-unti nang nawawala yung kanyang ubo. Napapansin ko din na hindi na siya ubo ng ubo, hindi na makati yung kanyang lalamunan at unti-unting natutunaw yung kanyang plema kasi kapag umuubo siya ay unti-unti pawala ng pawala yung kanyang plema kasi 'di ba yung plema malalaman naman natin sa ubo kung may plema ay wala, 'di ba? So ayun, so kasi maganda din ito guys kasi nga isa siyang herbal. Nakikita niyo naman sa screen kung ano na ito. Isa siyang herbal na may mix na fruits na strawberry. Ayan. So i-open ko yung ating camera guys para mas ipakita ko sa inyo. Yan. Yung ating camera. Yan. So, ito yun guys, yung bago kong binili ngayon. So, kasi last week, nagkaubo yung anak ko. Yan. So, ito yung clear cup or lagundi leaf. So, ayan. 60 ml siya. So, nabili ko to. Wala pa tong 100 guys. So, yung flavor niya is strawberry. Ayan. And then, 300 mg siya. So, anti-cough, anti-asthma. So, para talaga siya sa ubo. At hindi lang ubo guys, pati yung ubo, yung sipon, as in, nadadala din. Kasi yung time na yon may ubo at sipon yung anak ko. Ngayon, nung gumaling yung ubo niya, pati yung sipon nawala na din. So, ito ay pwede hanggang 12 years old. Ayan. So, sa mga 2 to 4 years old, 1/2 teaspoonful lang, 3 times a day. 4 to 6 years old, 1 teaspoonful, 3 times a day din. Then, sa mga 7 to 12 years old, 1 and 1/2 teaspoonful, 3 times a day. Ayan. So, sundin nyo na lang guys yung mga dosage. Dapat ito sundin nyo. Huwag nyong kukulangan, huwag nyo ding pasosobrahan. Yan. Then, dito yung kanyang expiration date at saka yung manufacturing date. So, ito guys, hindi pa naubos kasi nga mga 2 to 3 days lang gumaling na yung anak ko kaya in-stop ko na yung pag-take. So, since matagal pa naman yung expiration niya, tatago ko lang muna siya. At kung if ever man sunod, wag naman sana na medyo ubuhin yung anak ko, sipunin, papainumin ka kagad nito para maagapan at hindi na lumala at tumagal. So, ito pala yung dati guys, kasi ito, nakatago to, hindi ko nakita na meron pa pala siya dati. Ganun din, Cough Guard, Lagundi Leaf, same lang din, pero iba yung ano nito, iba yung kanyang packaging. Same lang din, 60 ml. So, meron pa siya, halos kalahati pa siya. So, matagal-tagal na gamitan. Tapos, nakabili ako ng bago. So, ayun lang guys, yung aking video sa ngayon. Shinare ko lang kung ano yung gamot na pinapainom ko sa anak ko. By the way, yung anak ko pala guys is 4 years old ngayon. Magpa 5 this coming September. Kasi ngayon, March. So, this September, magpa 5 years old na siya. So, every time na may ubo siya, at sipon, ito talaga yung pinapainom ko guys, yung lagundi leaf, yung lagundi na syrup para sa ubo. Mabisa kasi to para sa akin kasi humiyang sa kanya, mabisa siya para sa anak ko kasi ang bilis mawala ng kanyang plema at hindi na ganun na makati yung kanyang lalamunan. So, anyway, itong akin guys is syempre diba iba-iba naman yung katawan ng ating mga anak. So, kung sa tingin nyo humiyang, ito na lang din yung ipatake nyo. Pero kung sa tingin nyo hindi humiyang, ay maghanap kayo ng gamot na hihiyang sa anak nyo, sa katawan ng anak nyo. So, ayun lamang guys, yung aking video sa ngayon. Shinare ko lang itong mabisang gamot para sa ubo.
na humiyang sa anak ko. So, anyway, pa-favor na lang din po ako guys na sana po ay huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakiclick na lang din po ng bell sa gilid para kapag meron akong bagong upload na video ay ma-update or ma-notify kayo. Ayun lamang po at maraming salamat sa panonood!